Ramdam ng ilang mga munisipyo sa Palawan ang mga negatibong na idudulot ng tumataas na kaso ng COVID-19 sa kanilang bayan. Ito ang kanilang tinalakay sa isinagawang alerto palawanyo sa COVID-19 ng provincial government. Nakibahagi sa usapin ang alkalde mula sa Brooks Point, Rojas at Busuanga, Palawan. Isa sa naging highlight ay kung paano hinaharap ng mga lokal na pamahalaan ang tumataas na kaso ng COVID-19 mula sa pagdaragdag ng mga quarantine at isolation facilities, pati na rin ng mga medical frontliners. Uh, ang ginawa namin dahil nakita ko kong ang dum dumadagdag ang mga nagpo-positibo, uh, nag-hire po kami ng additional na anim na health workers. Ito po yung mga caregivers na may NC2. Kasi sabi ko magandang tatlong grupo yung magbabantay para hindi sila masyadong pagod. Mga merong uh, lodging houses na may separate na mga rooms para doon sa ating mga gagawin nating isolation unit. Okay? So, uh, sa atin naman pong uh, mga personnel, meron mo tayong mga karagdagan din po mga tao kasi sa, sa RHO natin, isang medtech lang meron tayo. Nag-hire tayo ng additional na isang medtech para at least may ka katulong yung atin pong nag-iisang medtech. So, dalawa na po sila ngayon. din -tab -tab mo tayo ang contract of service ng mga nurses. Kami isang mean, uh, medtech nagdagdag na nagdagdag din isa. So dalawa na rin. Tapos yung mga personal namin no, napakarami. Talagang hindi natin maiwasan na talaga 'yan. Uh, umaga hanggang mas pinaiigting rin nila ngayon ang pagbabantay sa kanilang borders para hindi labas pasok ang kanilang mga residente o mga pumupunta sa kanilang bayan. Lahat ng tatlong alkalde ay may pare-parehong problema sa kanilang lugar. Isa na rito ang mga pasaway nilang residente na tila binabalewala pa rin umano ang COVID-19. Ibinahagi nila na may mga nagagalit paumanong sa kanila dahil sa kanilang ipinatutupad na protocols. Aminado sila na may mga posibleng maapekto ang pondo para sa proyekto sa kanilang bayan. Ayon kay Mayor Mary Jean Feliciano ng Brooks Point, sa ngayon ay may malaki paumanong pondo para sa COVID-19. Pero posibleng mag reallocate sila ng mga proyekto kung lumala pa ang COVID-19 sa kanilang bayan. Meron naman tayong uh, pondo mula sa MDRR at... Mm -hmm. Yan po ay ginagamit namin sa kasalukuyan at uh, dahil nakikita nga namin na Ako, mukhang kukulangin ito, kaya nitong nagkaroon kami ng surplus uh, sa aming budget mm -hmm. ay naglaan kami ng mahigit 10 milyon para dito sa COVID response. At uh, pwede namang i-reprogram uli kung sakaling mm -hmm. hindi pa rin magkasya, ay may mga, may mga pondo pa kaming naka-allocate na sa iba't ibang mga programs at projects na pwede pa rin naming i-reprogram kung sakasakali pero sa Busuanga ay sinisimula na muna nilang mag-reallocate para ilipat ito sa COVID-19 response sa pondo. yun hmm. ho yung aming uh, struggle ngayon, ho. Actually uh, may meeting ho yung aming local authorities ngayon na isa ho sa pinapa agenda ko doon sa Cuba. Uh, sa meeting po nila ngayon eh, yung pong pagkahanapan ng mga pondo na pwedeng ipasok dito ho sa COVID-19. Hindi umano kakayanin ng gobyerno na mapuksa ang COVID-19 kung hindi makikipagtulungan ang mga mamamayan. Kaya nakikiusap ang mga alkalde ng mga munisipyo sa kanilang mga nasasakupan na intindihin at sundin ang kanilang mga ginagawang hakbang sa paglaban sa COVID-19. Ben Ortega, Alpha News, Philippines.